VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel daily the morning. Okay, ayaw mandal. So Monday morning. Biyahe na tayo guys. So kahapon Sunday. Ngayon is Monday. It's another week, another day sa buhay ng isang OFW. Sa tingin nyo na nakakatulong? Nakatulong naman. Trabaho lang tayo para sa ating pamilya, sa ating kapwa. Ganyan talaga ang life. Anyway, so today's activity, backjacking T220. Salamat kahapon kay na siya na kuha na nila yung construction, and then today continue jacking number 13.5. Yeah, 13.5 just later, and then hacking continue rin. Tapos sa kabila naman is setting up. So Nicole Highway setting up. Yung tanghali uli ako ron, take ko ng photo para maka-email tayo. Third week already. Haba na ng buko. Baka makalugar ako, makapag-fit din ako. Tapos punta rin tayo sa opisina. Ngayon pupunta tayo ng opisina. Doon tayo mag-biyahe. So huwag lang natin patagalin. Let's hit the road. And the life of OFW here in SG will start in 3, 2, 1. Let's go! Tingnan namin dito. Magbigay ng transport. So dito na kami, nandiyan rin yung amo ko yan. Pausap lang ng mga tao na. Pag-meeting na kami. See you later. Okay guys, kapatapos ng meeting namin. Ayan. Punta na tayo ng driving go to T220. Hindi na natin tatagalin. At biyahe na tayo papuntang site. Let's do it. So guys, nandito ngayon tayo sa site. So, Great World. Ayan, ang Great World. Ayan, ang Great World. Ayan. So, start ng work na natin. Tapos na mag-meeting sa kanila. Pupunta ako sa kabila mag-parking. So, let's start the day now. Okay.
guys, punta muna tayo ng 101. May urgent meeting na to lang. Always a bit po. So, bisita tayo ron. And then let's go. Nandito ngayon tayo sa 101. Check ko na yung ano lang kanina. Yung isang site doon. So now we are here in my jacking site. Tingnan natin kung ano progress dito. So let's do it. So guys, that's it from today. Monday, very stressed, nakapagod, dahil problema. So katatapos lang namin ng may jacking. May problema kami sa may jacking machine. Parang meron kami na-encounter na degrees, tapos pumasok sa machine yun, masira. Kailangan namin palitan. Anyway, that's it from now. Maraming pong salamat sa pagsama, pagsuporta at paglantaw sa aking munting tahanan. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, VisLog channel, at hit the bell button below para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. At kung nagustuhan nyo naman ang aking video, you can click the thanks para supportan ang aking channel at just like and share na rin para maka-inspire ng ibang tao. Kung gusto nyo naman ma-shoutout sa aking vlog, just comment down below para ma-shoutout sa Bebslin Baba, Ola's Kitchen, Marvin Pagsit, Daddy JB, Jordan Hermoso, Bunny Reply, Flix TV Official, Norbert Romano, Princess the Explorer, JRTV Vlog, Isaac Family, Friends TV, Ophelia the Adventurer, Tata Esil, Atifel SG Vlog, Power and Beauty, My Lola Leonida, SL Lifestyle Denmark, Ads and Andre, at Honey Queen Padua. Maraming salamat po sa pagsama at pagsuporta. Hanggang sa muli, paalam.